Hello, girl! Oo, bakit doon na kami, lapit na kami. Kabalo ka naman ba sa mega mo nga, damo appointment, manager ko, bay? Oo, hari na, lapit na kami, mega mo kadali. Gito, day. Damo pa yung text sa ako na order Oo. pick up. Yo, dito to sila nakatubig. Siya yun na. Oo, lapit na kami, girl. Ara na kami, lapit na kami. Lata na kami car kami nga dalada. Sigla niya. Okay, sige, sige, bye! Yes, please. Dali, ah. Sige, sige, ah. Amo na, de? Ayaw, bala ka namin, no? Super relaxing Hindi bala. kasi, bo, sagwa pala namin nila nga, ano ba, no? Amo niya nga ballet dance nga kananta. Relaxing no ka namin. Namin na di mga pagkaon sosyal at igurugang, no? Sabi, kasi kanta mo? Lawan mo, day. Hello! Basta. Kadugay sa inyo, kainit, di ka daan. Babala sa imo, ya. Thank you! Akay, Mega. Kainit. Hilap ako yan. Pinaka mega. Dam, sa sagot, di ba? Kung nila, ginimpiwan, di ba? Tanaw ko sana sa sunod, di ba? Wala ginila na nila lang. Alam nyo, Douglas Smith naman na. Diin? Ano siya? Diba sa pana, siya ng classmate sa unang ayagit yag. Tawa, bala sa subok siya get pagit sa Japo. Yan sa alam na, siya nang taga-umat ang classmate. Ano na di sa, ka-afford di sa baligya, hilopang sosyal na diya. Girls, sige lang ako bala sa iya. Relax. Matiranta siya. Peter? Peter? Ay ma'am, good afternoon. Ano pong hotel nila? Fernan? Girls, ano gusto nyo? Siyempre, pinakamahal din lang ang kape. Ay, numon mo kami isang chip na nakabaligya. Okay. Ba, girl? Siyempre. Kung tatlo ka pinakamahal na kape ha. Panamit niya kape ha. Ang pinaka-bestseller ni pinaka-bestseller ni Gadre. Okay, dali ka please. Dahil kita naman kung tugin. Ano ka, Smith mo to? Please sing the girl. Balaya. Balaya ka na ko dako. Kabundod-bundod. May mga classmate, may ugto. Hello, thank you naghalin. Gusto ka mga gwapa, nakabag mo namin sa inyo mga bayo, no? Yes. Dako na kita pagtinad, di ba sinyo pa nga buhay ba? Kadung ano say mo? Bako? Di ba sinisa lang kaya, di ko sa umabi, hindi ko man ano, nag-ubra ko sa may Ano plan sa na. una? Tigit-yagit. Sa Japan. Siyagit ko na bawaan mo sa ako na. Alkohola na yun. So, diin ka mo subong, nakamayo ka nakalagaw, makapati sa amon. Gusta? Okay naman kami ah. Ikaw, ya, kamusta? Ari, okay lang kami. Aluoy, tagiyan ako gali sa flower shop sa Bacolod. Yes, girl, kami ah. So ako yan, nakabakal ko ligad ya. Anong ka-pick up na salakyan? Kag-condo sa Bacolod? Ako ya, manager na ko ya subong sa alcohol mo. Ay, by the way, dahil pumunta ka mo to Dason Girls, namit namin itong paligya, itong pagkaon niya. So, bala, namin, ito yung offer ng mga food. Sa mga tsura din, no? Dumako sa nasa high school da. Nalagay sa high school kami. Ako na mga dyan mga kapakon mo. Mga namin, lawas siya sa inyo yan. Ikaw ya, ano kaya? Ako lang ya, na sa subong? Pamulay siya Japan. Sinsagi ko. Wala ka gidya, wala ka gidya ng ginad pareho sa amon. Sigado ka lang gidya gyapon. Loko, natawa kami pala. Kapaligya rin ito mo yung gyapon na mayo. Nakapalimaw! Oo, kapaligya rin naman sa una girl na mayo ko. Sinsagi na kayo sa una. Bigaw ko no. Balay ko sa nanay ko. Sa luna ko. Balik ka sa namayo. Kaya po lagi ng mga buyan na po. May po. Baho ka mo? Doon ka baho, balaya. Baho, karbaw? Wala, hindi sa baho ya girl. Ay, Diyos Ay ko. ma'am, good afternoon. Narin ang inyong mga order kape. Ay, dugay, balaya siya. Baho, balaya siya. Ganito rin ka sa? Anong deodorants ko? Hindi ka ni ko ka-afford bis ka tawas lang. Oh my God! Oh, yeah, yeah. Really? Ka! Balaya, gidya?
Yaya, kangina, pangahulat. Kay ma'am ba si Mera mo add-ons ma'am? Tagay siya ganin what sa nga, isa kakaping baratuhon lang ha. Please, kag gusto ko dasig nga pag-deliver sa amon. Ay sir, Ano, sir? Ano nga, sir? Taga-uman. Asa, sir, tawag siya? Wala nga, sir, oh. yes ma'am na, good afternoon, liwat na. So gusto ko lang kilala sa inyo na ang ato ni boss ang subong sa upangin nyo. Siya ang may negosyo sa Pontevedra. Kag isa man ka panagiya sa Tigasibo diri sa may Marayo. Kag meron sa negosyo nga Furno sa Bacolod. Oh, wait, no, dahil ginaw. Bali ang ilagalit niya rin kape, ako na lang ma-shoulder ka na. Kag, pamani na lang sila sang ato na bestseller nga Lumi. Kag siyempre, hindi mo kita klintan, dahil mo sila sang lamayo nga ginagawa sa bilog ako dito na. Ako na para talaga. Mateo 23, versikulo 12. Ang nagapakataas sang yakaw galingon, paubuson sang Dios. Pero ang nagapaubos sang yakaw galingon, pataasan sang Dios. Wala sang tao nga perdido kung permi siya nagapaubos. Gani, makita nato ng lesson sa yadto nga video. Kung sa diin, hindi sa tanan nga tion, ara ka sa babaw, ag hindi man sa tanan tion, ara ka sa dalom. Ag wala sang perdido, sa taho, sa permi mapinasalamaton sa tagsa nga butang nga siya. Ang importante nga kita mangin man minatudot. God bless us all.